Guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, Do It Yourself by Peter. Sa araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano ang wiring ng signal light switch, horn switch, at push start. Umpisa natin kay signal light switch. Si signal light switch ay merong flasher relay. Ilaw sa harap, left and right. Ilaw sa likod, left and right. At na kanyang switch. Ang ating signal light switch ng Honda TMX 155 ay mayroong kulay orange na wire. Ang kulay orange na wire na yan ay nandito sa left. At papunta siya ng harap na ilaw at likod. At ang susunod naman po ay ang kanyang ground dito at dito. Yan po ang symbols ng ground. Okay, next po ay light blue. Si light blue ay nandito sa right at papunta siya ng front right at rear light. Okay, next po ay ang kanyang ground. Ganon din po dito po. Katulad din po sa kabila. Sunod po ay si gray wire. Si gray wire ang nandito. Papunta po siya dito. Si gray wire po ay nakakonect sa letter L. Letter L ng flasher relay. Ang tawag po sa letter L na yun ay load. At ang susunod po ay dito sa letter B. Ang kulay ng kanyang wire ay black. Si black ay papunta ng accessory wire. Ang letra po na nandito kay flasher ay letter B. Siya naman ang tawag na battery. Kaya po siya ay pupunta ng accessory wire. Kasi doon siya kukuha ng supply ng power. Yan po. Accessory wire na papuntang ignition switch po yan. Yan po. So, yan po ang kabuuang wiring ng signal light switch. Next po ay si horn switch. Si horn switch po ay may pulang wire. Dito po pulang wire. Isa naman po ay papuntang accessory wire. Next po ay black wire. Si black wire naman po ay papunta siyang ng switch ng horn. Po. Ang susunod naman po ay si negative wire. Papunta po siya ng negative ng battery. Apo, yun lang po. So, yan lamang po ang kanyang wiring ng horn switch. Sunod po ay si push start. Si push start po ay mayroong battery, starter relay, starter solenoid, at push start. Magsimula tayo kay starter relay. Si starter relay ay mayroong dalawang red wire. Dito po siya naka-connect. Yan.
Itong isang red wire ay papuntang positive terminal ng battery. At itong kabila ay papuntang starter solenoid. Okay. Sunod po na wire ay red with stripe na yellow. Dito po siya. Papunta po siya ng push start. Sunod po ay negative wire. Dito po siya. Papuntang negative ng terminal battery. At ang last po ay wire na papuntang accessory wire. Dito po siya na-connect kay push start. Papunta po siya ng accessory wire sa ignition switch. So, yan lamang po ang kabuuang wire ng push. Salamat sa panonood. Sana po ay may natutunan po kayo. Paalam.